Mapagpalang araw sa inyong lahat mga kalakbay at sa ating butihing narrator. Ako nga po pala si Jessica. Edad 23 na at naninirahan dito sa Lipa, Batangas. Palagi akong nakikinig sa inyong mga kwentong ina-upload araw-araw at naisip kong pasok sa tema ng inyong channel ang palaging ikinukwento sa amin magkakapatid ng aking abuela. Kaya naman isang beses ay humingi ako ng permiso sa aking abuela na kung maaari ko bang ibahagi sa inyong channel ang kanyang kwento. Hindi naman ako nabigo kalakbay dahil taos-pusong pumayag ang aking lola at sinabi niya pa ngang kahit huwag ko nang itago ang kanyang pagkakakilanlan. Basta't ang lalaking pinupunto sa kanyang kwento ay huwag ko raw sabihin ang totoong pangalan. Pero kalakbay, itatago ko na lamang ang kanilang pagkakakilanlan bilang respeto. Ito na mga kalakbay. Ibabahagi ko sa inyo ang kwento ng aking lola na si Lola Carmela at ang lalaking lihim niyang iniibig noon na tawagin na lang po natin sa pangalang Pedil. Ayon sa kwento ni Lola Carmela, laking syudad siya at may kaya sa buhay ang kanyang pamilya. Nasa edad 20 na siya nang maganap ang kwentong ito. Isang araw, nagsabi ang kanyang amang magbabakasyon raw sila sa probinsya nito sa Capiz. Dahil may aasikasuhin itong lupa at medyo matatagalan sila sa pagbabakasyon. Napasimangot naman si Lola Carmela dahil ni minsan ay hindi pa siya nakapagbakasyon sa probinsya. Kaya't ang nasa isipan niya ay liblib ang probinsya ng kanyang ama at walang kalatoy-latoy ang pumunta doon. Dahil ang nasa isip niya noon ay paniguradong wala namang mga naggagandang tanawin doon. Sinabihan naman siya ng kanyang ama na huwag nang sumimangot at magreklamo. Dahil hindi pwedeng maiwan siya sapagkat ni minsan ay hindi pa siya nakakita ng mga kaanak ng kanyang ama. Oo na po, sasama na ako. Padabog niyong wika. Bali kalakbay, maisingit ko lang sa kwento. 3 magkakapatid sina Lola Carmela at siya lang ang nag-iisang babae. Kaya't gano'n na lamang siya kung umasta na para bang siya ang nasusunod sa lahat ng nais niyang gawin. Idagdag pang siya ang bunso sa kanila. Kaya naman sunod sa layaw talaga siya sa mga kapatid niya at sa kanyang ama. Ngunit magkaganon man ay may angking kabaitan naman si Lola Carmela. Hanggang sa noong naroroon na nga sila sa probinsya, ay magilaw silang sinalubong ng mga magulang ng kanyang ama. Naging maayos naman ang kanilang pagbabakasyon at nabali ang paniniwala niyang pangit at hindi maganda ang magbakasyon sa probinsya ng kanyang mga magulang. Dahil ang totoo ay napakaganda ng mga tanawin na dadaanan nila at malawak ang lupain ng kanyang ama. Marami rin itong mga pananim na prutas. Noon nga minsang sumama siyang mag-ikot sa lupaing mamanahin ng kanyang ama, ay labis na ng mga si Lola Carmela. Dahil sa marami iyong pananim na mga nyog, sagingan at iba't iba pang mga prutas. Kaya naman ay hindi siya magkamayaw sa panunungkit ng mga hinog na lansones at mga santol kasama ang kanyang pinsang si Lusing. Nakaedad lang din ni Lola Carmela. Ito rin kagad ang nakasundo niya sa lahat ng magpipinsan. Isang araw kalakbay, narinig niyang tinawag siya ng kanyang pinsan mula sa labas ng bakuran. Noong tignan niya naman iyon, ay nagmamadali iyon tumakbo papasok sa loob at nakangiting lumapit sa kanya. "Tara insan, sama ka." Bulalas na wika ni Lusing at hinatak na ang kamay ni Lola Carmela. Napakunot noon naman siya at napatayo mula sa pagkakaupo. "Teka lang Lusing, saan ba tayo pupunta?" Hindi naman ito sumagot. Sa halip ay hinatak lamang siya palabas ng bakuran at tinuntun nila ang bungad ng baryo. Noong nakarating na nga sila sa bungad ng baryo, ay saka pa lamang muling nagsalita si Lola Carmela at napawika ng, "Ikaw talaga Lusing, kaya naman pala gusto mo akong dalhin dito dahil marami palang panindang nakahalera sa daan." Tuwang-tuwa naman siyang sinabihan ni Lusing na bibihira lang magkaroon ng tabo sa kanilang baryo o yung mga nagtitindang dumarayo at sa tuwing may gaganaping kapiyastahan lamang magkakaroon noon. Kaya naman labis ang kaligayahang nararamdaman ni Lusing. Nga pala mga kalakbay, nang mga panahong ito ay nalalapit na ang kapiyastahan sa baryo ng mga magulang ng kanyang ama. Kaya isa rin iyon sa naging dahilan kung bakit sila nagbakasyon. Napangiti na lamang si Lola Carmela at napasambit sa sariling, "Ano ba yan? Akala ko pa naman kung ano na."
Samantalang hindi magkamayaw si Lusing sa kakatingin ng mga naggagandahang paninda. Kaya't pangiti-ngiti na lamang na pinagmamasdan ni Lola Carmela ang kanyang pinsan. Ilang sandali pa ay nakaramdam ng kakaiba sa paligid si Lola Carmela. Yun bang parang may nakatingin sa kanya nang hindi niya mawari kung nasaan. Kaya sandali niya pang inilibot ang paningin sa paligid. At di kalaunan ay may natanaw siyang binata na nakatitig lamang sa kanya. Sa unang pagkakataon, kalakbay, ay masasabi ni Lola Carmela na iyon ang lalaking maihahalin tulad niya sa isang lalaking tinitingala ng karamihang dalaga. Tall, dark and handsome. Tapos ay malamlam ang mga mata nitong nakatitig sa kanya at para bang nangungusap iyon. Kaya matindi yung naging lakas ng kabog ng dibdib ni Lola Carmela. Tapos ay para siyang mabibingit na hihipnotismong titigan ng binata. Dahil sa hindi niya maalis-alis ang pagkakatitig dito. Diyos me, ano ba itong nararamdaman ko? Bakit ganito na lamang kalakas ang kabog ng dibdib ko? Sambit ni Lola Carmela sa kanyang isipan. Isang tapik sa balikat ang nagpabalik sa kanyang ulirat. Kaya naman bahagya siyang napaigtad at nasapo ang kanyang dibdib. Noong balingan niya ang kamay na tumapik sa kanyang balikat, ay nakita niyang ang pinsan niya iyong si Lusing. Tinanong naman siya nito kung sino ang tinitignan niya. Dahil kanina pa raw siya tinatawag ng dalaga. Subalit hindi man lang siya nakikinig dito. Iyong binatang naroro. Hindi na natapos ni Lola ang kanyang sasabihin nang sa pagbalik niya ng tingin sa binata ay wala na iyon sa kinatatayuan. Ha? Sinong binata ang pinagsasasabi mo? Muling tanong ni Lusing kay Lola Carmela. Di bali na nga. Sambit niya at sinabi niya na lamang sa kanyang pinsan na baka namamalikmata lamang siya. Hinatak na siya ni Lusing at dinala sa tindahang nakapwesto sa pinakadulo. Pagkarating nila doon ay naagaw ang bansin ni Lola Carmela sa magkapares na pulseras at mukhang para iyon sa mga magnobyo at magnobya. Kumbaga couple bracelet po siya, kalakbay. Base na rin sa pagkukwento ni Lola Carmela. Sige po, balik na po tayo sa kasalukuyang kwento. Dahil sa nagandahan si Lola Carmela, ay pinulot niya ang pambabaeng pulseras at tinignan. Samantala, kalakbay, may nasipat si Lola Carmela na isang kamay ng lalaki ang pumulot sa kaparehas ng pulseras na dinampot niya at nagwika ito ng, Manang, bayaran ko na po itong pulseras na magkaparehas. Boses ng isang matipunong lalaki sa pandinig ni Lola Carmela. Kaya't napalingon siya at tinignan ang lalaking nagmamay-ari ng boses. Sa paglingon ni Lola ay hindi sinasadyang nagtama ang kanilang mga mata ng lalaki. At ito ang lalaking nakatitig sa kanya kanina. Kamuntikan pa siyang matumba at mawalan ng balanse dahil sa may sumagi sa kanya mula sa likuran. Mabuti na lamang at mabilis siyang nakabig ng binata papalapit, kung kaya't sa dibdib nito siya bumangga. Grabe ang pagtahip ng dibdib ni Lola Carmela at parang nais niya na lamang nalamunin ng lupa, lalo na noong nalanghap niya ang napakabangong samyo ng binata. Miss, ayos ka lang ba? Tanong nito kay Lola Carmela. Kahit kabado at nung akmang sasagot na sana siya. Nang bigla naman siyang hinatak ng pinsan niyang si Lusing at sinabihan siya nitong, Insan, halika na, umuwi na tayo. Dahil sa pagkabigla ni Lola Carmela, ay hindi na siya nakapagsalita pa at sumunod na lamang sa pinsan niyang si Lusing. Noong sinubukan niyang lingunin ng binata, ay wala na iyon sa kinatatayuan. Nang medyo makalayo na sila, ay saka pa lamang niya naalalang bitbit niya na pala ang pulseras. Kaya naman sinabi niya sa kanyang pinsang bumalik sila sa bangketa dahil ibabalik niya lang ang pulseras na bitbit niya pagkat hindi niya pa iyon nababayaran. Napansin naman ni Lola Carmela na tila natataranta ang kanyang pinsan at hindi alam kung ano ang gagawin habang nagpapalinga-linga at para bang may hinahanap. Oy insan, samahan mo muna akong ibalik itong pulseras doon sa aling tindera. Nakakahiyang nabitbit ko pa itong pulseras nang hindi ko pa nababayaran. Tumangon naman si Lusing at sinabihan siyang dalian na lamang umano nila dahil uuwi na sila sa bahay at baka hinahanap na sila. Nagtataka naman si Lola Carmela sa biglang pagbabago ng ikinikilos ni Lusing. Dahil kanina lang ay grabe ang saya nito at halos hindi na magkamayaw sa kakatingin sa bangketa. Pero ngayon ay aligaga ito at nagkukumahog nang makauwi kami.
Kaagad na nga silang naglakad pabalik sa dulong bangketa. Nang mga ilang hakbang na lamang ang layo nila, ay nagpaiwan ng kanyang pinsan. Siya na lamang raw ang pumunta sa dulo para bayaran ng pulseras at may titignan lang daw ito. Kaagad naman nagpatiuna ng maglakad si Lola Carmela. Habang pasimpleng hinahanap ng kanyang mga mata ang binatang unang nagpakabog ng kanyang dibdib. Nang makarating na siya sa bangketa at babayaran na ang tindera ay nagwika itong binayaran na umano ng binatang kasama niya ang 2 pulseras na magkaparehas. Kaya't huwag niya nang bayaran pa iyon dahil bayad na. "Sino ho? Lalaking kasama ko po?" Muling tanong ni Lola sa matanda dahil naninigurado siyang baka nagkamali lamang siya ng pandinig. Tumango naman ang tindera at sinabi sa kanyang, "Oo, iha. Binayaran na nung binatang kasama mo ang pulseras. Pagkatapos ay umalis na iyon, kaya't hindi ko na matatanggap yung bayad mo." Sabay talikod at inasikaso na ang iba pang mga mamimili. Sandali namang inilibot ni Lola Carmela ang kanyang paningin para sana'y hagilapin ang binata at ibalik rito ang bayad. Subalit ni anino nito ay hindi niya makita pang muli. At dahil sa ayaw nang tanggapin ng tindera ang bayad niya, kaya ay sinuot niya na lamang ang pulseras at nabanggit na lamang ni Lola Carmela sa kanyang isipan na babayaran niya na lamang umano ang lalaki kapag muli silang nagtagpo ng landas. Pagkabalik niya kay Lusing ay agaran na nga silang naglakad pa uwi. Habang naglalakad na nga sila, ay nagulat na lamang si Lola Carmela nang sabihin sa kanya ni Lusing na iwasan niya umano ang binatang nakita niya kanina. Dahil anak raw iyon ng bantog na aswang sa kalapit baryo. At ang angkan ng binata ay mortal na kaaway ng kanilang lolo. Noong una ay hindi pa maintindihan ni Lola Carmela kung ano ang ibig sabihin ni Lusing. Kaya naman sinabihan niya itong ipaliwanag sa kanya maigi nang sa ganun ay malinawan siya. "Basta iwasan mo lang ang lalaking iyon para hindi ka mapaano," wika ni Lusing at nagmadali na nga itong maglakad. Pero hindi na lamang pinansin ni Lola Carmela ang sinabi ni Lusing at sumunod na lamang siya rito. Linid sa kanilang dalawang magpinsan. Kanina pa pala sila pinagmamasdan ng babaeng nakatayo sa di kalayuan at matalim na nakatitig kay Lola Carmela. Noong makauwi na sila, ay nakaramdam siya ng pananakit ng kalamnan at para bang lalagnatin siya. Kaya naman dire-diretso na lamang si Lola Carmela sa loob ng kwarto at nahiga. Sa paglipas ng mga oras ay nagising siya dahil sa mahinang tapik sa kanyang balikat. At nung idilat niya ang mga mata, ay nakita niya ang kanyang lolo Artemio. May bitbit itong bote ng langis at hinaplasan siya habang nag-uusal ito ng mga katagambuhay na salita. Tapos gawin iyon ng kanyang lolo Artemio ay gumaan ang kanyang pakiramdam. "Ayos ka na ba, apo? Kanina kasi pag uwi niyo ng pinsan mo, ay nakita kitang namumutla at hindi maganda ang aura mo." Pag-aalalang tanong ng kanyang lolo. Tumango naman si Lola Carmela at sinabing ayos lamang siya. Marahil ay napagod lang siya sa lakad nila ni Lusing kanina. Napansin niyang hindi tumugon ang kanyang lolo at naglakad na ito palabas ng silid. Kaya naman dahan-dahan na rin siyang bumangon at lumabas ng silid. Pagkalabas ni Lola Carmela kalakbay, ay nakita niyang seryoso nag-uusap ang kanyang lolo at ang kanyang ama. Tapos nung makita nga siya ay tumahimik ang mga ito. Nakangiti namang lumapit ang kanyang ina at inaya na siya nitong magtungo sa kusina para kumain. Kahit na nagtataka si Lola Carmela sa ikinikilos ng mga tao sa loob ng bahay, ay hindi niya na lamang pinansin pa iyon. Sa paglipas ng mga oras at sumapit na ang dapit hapon, ay nakaupo lamang siya sa labas ng bahay. Pero habang tinatanaw niya ang paglubog ng araw, ay muli na naman bumalik sa kanyang isipan ang gwapong itsura ng binata. Sa isip-isip niya pa, sayang hindi ko man lang natanong ang kanyang pangalan. Napapangiti na lamang si Lola Carmela habang binabalikan ang tagpong naganap sa bangketa. Nang sa walang ano-ano ay bigla na lamang siyang napaigtad nang may magsalitang lalaki mula sa kanyang likuran. Noong lingunin niya ang lalaki, ay nalaman niya ito ang lalaking nakita niya kanina sa bangketa. Matalim na nakatitig ito sa kanya at sinabihan si Lola Carmela na pumasok na ito sa loob ng bahay at huwag nang magpaabot pa ng takip silim sa labas. Hindi daw ba umano iyon nasabi sa kanya ng kanyang lolo? Napakunot noon naman si Lola Carmela nang marinig niya ang sinabi ng binata.
Dahil ano ba ang pakialam nito kung abutin siya ng gabi sa labas ng bahay? Buhay niya iyon, kaya siya ang masusunod. Muli na namang umiral ang kanyang kamalditahan. Kaya't pabalang niyang sinagot ang binata na mas lalo namang nagpadilim ng mukha nito. Pero sa pagkakataong iyon kalakbay, para bang nabahagang buntot ni Lola Carmela. At sa isang iglap lang, ay sumang-ayon ito sa utos ng binata na pumasok na siya sa loob ng bahay. Sandali, ako nga pala si Pedil. Ikaw, anong pangalan mo? Tanong sa kanya ng binata nang maglakad na siya papasok ng bakuran. Sandali namang huminto si Lola at mataray na tumingin sa binata at nagsabing, Carmela. Carmela ang pangalan ko at lolo ko si. Lolo mo si Artemio. Alam ko. Siya, sige na, pumasok ko na sa loob at magdidilim na. Utos sa kanya ng binata sa seryosong boses. Agara naman niyang sinunod na animoy robot na sunod-sunuran sa lalaki. Lumipas ang gabing iyong hindi masyadong nakatulog si Lola Carmela. Sa kadahilan ng bigla na lamang siyang nilagnat ng napakataas at nakakarinig na siya ng huni ng nakakapangilabot na tinig. Pero dahil sa nahihiya siyang gisingin ang kanyang mga magulang sa kabilang silid, ay tiniis niya na lamang ang sakit na nararamdaman. Hanggang sa may mahihinang katok siyang naririnig sa labas ng bintana. Pero kahit masama ang kanyang pakiramdam, ay para bang may kung sino ang nag-utos sa kanyang buksan ng bintana. Kaya marahan na nga siyang bumangon habang nakatalokbong ng kumot at binuksan ng bintana. Pagkabukas ni Lola Carmela ng bintana, ay tumambad sa kanya si Pedila. Humingi ito ng permiso sa kanya na kung maaari ba itong pumasok. Wala naman sa loob na nagwika siyang pumasok na ito at isinara ang bintana. Tapos ay tumalikod na si Lola at tinungo ang kanyang higaan. Pabagsak itong humigat nagtalokbong ng kumot dahil sa lamig na nararamdaman. Sobrang taas na kasi ng kanyang lagnat ng mga sandaling iyon. Kaagad namang pumasok sa loob ng kanyang silid ang binata at nang makalapit na ito sa higaan ni Lola ay idinampi nito ang kanyang palad sa noo ni Lola. Tapos ay may hinugot sa bulsang maliit na bote at tinanggal ang takip. Sabay sabi kay Lola na inumin niyon. Tinanong naman ni Lola ang binata kung ano ang nilalaman ng bote. Gamot lang yan. Sige na, inumin mo na para gumaling na ang sakit mo. Kasalanan ko kung bakit ka nagkasakit. Pasensya ka na, Carmela. Hayaan mo at lulubayan na kita upang hindi ka nagambalain pa ni Josepina. Mahinahong wika ni Pedil habang hindi inaalis ang pagkakatitig kay Lola. Yun ang pangalawang pagkakataon na marinig ni Lola ang malambing na boses ng binata. Kung kaya't muli na namang lumakas ang kabog ng kanyang dibdib. Ngumiti ang binata sa kanya bago iniabot ang bote ng langis. Tapos ay muli siyang inutusang inumin na iyon nang sa ganon ay gumaling na si Lola. Inalalayan siya nitong makaupo tapos ay inabot niya ang bote at agad na tinungga ang laman. Matapos niya iyong inumin ay muli na siyang nahiga. Sige na, Carmela, matulog ka na ulit. Maya-maya lang ay gagaling ka na niyan dahil nakainom ka na ng gamot kontra sa pangyayanggaw. Wika ng binata at hinawi ang iilang hibla ng buhok na tumatabon sa kanyang mukha. Ilang sandali muna sila nagkatitigan bago muling nagpaalam ang binata sa kanya at naglakad na ito papalapit sa bintana. Subalit bago pa man maihakbang ng binata ang mga paa sa bintana, ay nagmamadaling tumayo si Lola at lumakad papalapit sa binata. Ngunit sa kasamang palad ay nakalimutan niyang nakabalot pala siya ng kumot. Kaya naman walang sabi-sabing bigla na lamang siyang natisod at akmang susubsob na ang kanyang mukha sa sahig. Mabuti na lamang at nasalo siya ni Pedila. Ngunit maging si Pedil ay nawala na rin ng balanse, kaya dalawa silang bumagsak sa sahig at sa hindi inaasahang pangyayari ay naglapat ang kanilang mga labi. Ilang segundo muna ang lumipas bago sila nakabawi sa isa't isa. Tapos ay dali-daling tumayo si Lola Carmela at tumalikod sa bintana dahil sa hiyang nararamdaman. Samantalang si Pedil naman ay walang pasabing mabilis na lumabas ng silid. Matapos ang pangyayaring iyon, ay madaling araw nang nakatulog si Lola Carmela. Sa kakaisip kay Pedil at sa nangyaring halikang hindi inaasahan. Kinaumagahan ay ginising si Lola Carmela ni lasing at inayang maligo muna sila sa ilog kasama ang iba pa niyang mga pinsan. Sinabi naman ni Lola Carmela na wala siya sa wisyong maggala ngayon. Ang nais niya lang ay magpahinga na muna. Kaya kung pwede sana ay sila na lamang magpipinsan
ang gumalat hindi siya sasama. Sige insan, sa susunod ka na lang namin aayain. Wika ni Lusing sabay labas nito ng silid. Sa paglipas ng mga oras at sumapit ang hapon, ay naburyo si Lola sa loob ng bahay. Wala ang mga pinsan at kapatid niya, kaya't puro matatanda ang naiwan sa bahay at hindi siya makasakay sa usapan ng mga ito. Kaya naman naisipan niyang maglakad-lakad na muna sa labas. Noong naglalakad na nga siya sa labas at medyo nasa parte na siya ng masukal na daan, bigla na lamang siyang nagulat nang may sumunggab sa kanyang babae, tapos ay sinabunutan siya nito at pinagtatatawag na haliparot, karingking at malanding mang-aagaw. Dahil sa pagkabigla ni Lola Carmela, ay nagsisisigaw ito at humingi ng tulong. Tapos ay luha ang nagpupumilit na kumawala sa babaeng patuloy pa rin ang ginagawang pagsabunot sa kanyang buhok. Haliparot kang babae ka. Inagaw mo sa akin si Pedil. Makikita mo ang hinahanap mong buwisit ka. Papatayin kita. Galit na sigaw ng babae sa kanya. Sabay tulak kay Lola Carmela na siya namang ikinabagsak niya at tumama ang kanyang tuhod sa isang matulis na bato dahilan para magdugo iyon. Kitang-kita niyang nanlilisik ang mga mata ng babae at parang naging mata ng ahas ang mga mata ng babae habang nakatitig sa tuhod niyang may bahid ng dugo. Tapos ay panay ang paglunok nito ng laway. Pero hindi naman nagtagal ay mabilis din naglakad palayo ang babae. Noong sundan ni Lola ng tingin ng babae, ay nakita niyang panay ang pagpilig ng leeg nito na para bang may sakit na epilepsy. Kaya naman takot na takot siya nagmamadaling tumayo at agaran ng bumalik sa bahay. Kinagabihan, nung nasa kasarapan na ng tulog si Lola Carmela, nang bigla na lamang siyang nakarinig ng malakas na pag-angil sa labas ng bahay at malakas na hagunoy ng napakalinsangang hangin. Nakarinig na rin siya ng huni ng wakwak at malakas na kalabugan na animoy may nagsibagsakang mga bunga ng nyog. Maya-maya pa ay narinig niya na nagkakagulo sa labas ng bahay at tila ba may mga pusa nag-aaway. Kaya naman agad na siyang tumayo at sinilip sa bintana kung ano ang nangyayari sa labas. Narinig niya ring nagising ang kanyang mga magulang at agad na nagsipuntahan ng mga ito sa pintuan ng bahay. Samantalang si Lola Carmela naman ay hindi na lumabas ng silid. Nakasilip lamang ito sa nakaawang na bintana. Pagsilip niya ay natanaw niyang may dalawang malalaking pusa ang nag-aaway. Kakaiba ang laki ng mga iyon dahil sa parang kasinlaki ang mga ito ng baboy ramo. Nakakapangilabot ang wangis ng dalawa at tila ba pilit na itinataboy ng pinakamalaking pusa ang isa at umaangil ito ng nakakakilabot. Ilang saglit pa ay ganun na lamang ang kilabot na nararamdaman ni Lola nang sabay pang tumingin sa gawin niya ang dalawang nilalang. Nagbabaga ang mga matang namumula at nagsisitaasan ng mga balahibo na parabang anumang oras ay handang manakmal at manlapa ang mga ito. Tapos ay patuloy pa rin sa paglalaban ng dalawa at pilit na inilalayo pa rin ng isang nilalang ang nagpupumilit na makalapit na isang nilalang sa bintana ng silid ni Lola Carmela. Sobrang takot ang nararamdaman ni Lola Carmela nang makita niyang patuloy pa rin sa pagrarambulan ang dalawang nilalang. Ni isa ay walang balak magpatalo doon. Hanggang sa walang ano-ano ay nasipat niya ang pulseras na kagaya ng pulseras niyang suot. Nakita niyang suot iyon ng malaking nilalang habang nakikipagpambuno dahil sa nasisinagan iyon ng liwanag ng buwan. At doon nga ay naalala niya si Pedila. Hindi kaya totoo ang sinasabi ng pinsan ko na si Pedila ay angkan ng mga aswang? Bulalas na tanong ni Lola Carmela sa kanyang isipan. Dahil sa isiping iyon, ay nagmadali nang isinarang maigi ni Lola Carmela ang bintana at takot na nagtalokbong ng kumot. Lumipas naman ng ilang minuto, ay natigil na ang mga nakakakilabot na mga pag-angil. Kaya't isang mahabang katahimikan ang namutawi sa buong paligid. Nang gabing iyon nga ay hindi na nakatulog pa ng maayos si Lola Carmela dahil sa kakaisip kay Pedila. Anya pa, paano na lamang kung totoong aswang si Pedila? Ano na kaya ang gagawin niya? Dito ko na po muna ititigil ang kwentong ibabahagi ko sa inyo mga kalakbay. Hayaan niyo po at isusunod ko kaagad ang karugtong ng kwentong ito. Maraming salamat. Mapagpalang araw kalakbay at sa lahat ng nakikinig sa inyong channel. Ako nga po pala ulit si Jessica, ang sender ng pag-ibig sa maling pagkakataon. Sa mga hindi pa nakakapakinig sa unang bahagi ng kwento,
ay maaari niyo pong balikan yung unang yugto nang sa ganun ay malaman ninyo ang takbo ng kwento ng aking lola at ang lalaking una niyang minahal. Hindi na po ako magpapaligoy-ligoy pa at ito na nga ang karugtong ng kwento mga kalakbay. Matapos nga masaksiyan ni Lola Carmela ang kaindik-hindik na pangyayari sa labas ng bahay ay hindi na siya nakatulog pa ng gabing iyon. Marami ang katanungang namutawi sa kanyang utak kung ano na lamang ang gagawin niya kung talagang totoo ngang aswang si Fidel. Bakit tila ba napakabilis ng mga pangyayari? Hindi niya pa nga gaanong kakilala ang lalaki ay nakaramdam na siya ng kakaiba dito. Ayaw man niyang aminin sa sarili ay tila ba sinasabi ng kanyang pusong mahal niya na si Fidel. Ngunit ngayon pa lang, pakiramdam niya ay may nakaharang na malaking pader sa pagitan nilang dalawa ng binata. Madaling araw na nang lamunin ng antok ang kanyang diwa. Inabukasan ay tanghali nang nagising si Lola Carmela. Pagkalabas niya ng silid ay sinabihan siya ng kanyang inang kumain na. "Saan po kayo pupunta, Nay?" Tanong niya sa kanyang ina. Sinabi naman ng kanyang inang may pupuntahan lamang sila at siya lang ang maiiwan sa bahay dahil ang kanyang mga kapatid ay sumama kay Lusing at sa iba pang mga pinsan. "Kumain ka na lang dyan, may nakahain na sa mesa na pagkain." Muling wika pa ng kanyang ina. "Sige po, Inay," maiksing tugon ni Lola Carmela. Kaagad nang nagsipag-alisan ng kanyang mga magulang at lolo't lola. Pupunta kasi ang mga ito sa Karatig Baryo dahil naimbitahan sila ng kumpare ng kanyang lolo Artemio. Hindi naman mahilig si Lola Carmelang sumama sa mga ganoong okasyon, kaya't hindi na lamang siya inaya ng kanyang ina. Alam kasi ng kanyang inang wala siyang hilig sa mga ganoon. At ayon pa nga sa kanyang lolo, ay may importante ring pag-uusapan ng mga ito, kaya't kinakailangan pumunta sila. Noong si Lola Carmela na nga lang ang mag-isa sa bahay, ay kumain na ito pagkatapos ay muli nang bumalik sa loob ng silid at nahiga. Hindi naman naglaon ay tuluyan na nga siyang nakaidlip. Hapon na nang magising siyang muli. Pagkagising niya ay napakatahimik ng buong paligid. Napag-isip-isip niyang wala pa pala ang kanyang mga magulang at ang kanyang mga abuelo at abuela. Kaagad naman nang bumangon si Lola Carmela at inayos ang sarili. Tapos ay napagpasya niyang maglakad-lakad na muna sa labas ng bahay. Mukha kasing aabutin na ng gabi sa Karatig Baryo ang mga magulang niya at baka ganun rin ang kanyang mga kapatid. Sa paglipas ng ilang sandali kalakbay, ay naglakad na nga si Lola Carmela sa labas ng bahay. Ayon pa dito, sa tingin niya ng mga oras na iyon ay pasado 4:00 na ng hapon. Sa haba ng paglalakad ni Lola, ay hindi niya na namalayang nakarating na pala siya malapit sa malaking ilog, kung saan sila tumatambay ni Lusing minsan kapag magdadapit hapon na. Tinunton ni Lola Carmela ang nakatumbang puno ng nyog sa gilid ng daanan at doon ay naupo. Nang nakaupo na nga siya ay bumalik na naman sa kanyang alaala ang nangyari kagabi. Hindi pa rin siya makapaniwalang si Fidel ang isa sa mga nilalang na nagrarambulang kagabi sa labas ng bahay. Baka hindi naman talaga siya. Baka namamalikmata lang ako at hindi ko talaga nakita ang pulseras. O kaya naman ay may kaparehas rin ang binili niyang pulseras. Pangungumbinsi niya pang sambit sa sarili. Tapos ay napabuga ng hininga at napatingin sa malawak at rumaragasang ilog. Hindi ba't binalaan na kitang huwag lumabas ng bahay kapag hapon na? Sinabi ko na rin sa iyo na hanggat maaari ay hindi pwedeng mag-isa ka lang. Nang marinig ni Lola Carmela ang boses ng binata, ay muli na namang kumabog ang kanyang dibdib at para bang ang lahat ng agam-agam at mga iniisip niya tungkol sa binata ay bigla na lamang naglaho nang marinig ang boses nito. Kaagad siyang napalingon sa gawi kung saan naroroon ang boses. At sa paglingon niya ay muli na namang nagtama ang kanilang mga mata. Kaya nga lang ay sa pagkakataong iyon ay parang galit ang mga mata ng lalaki habang tinititigan si Lola Carmela. Yung tipong silang dalawa na at sinuway niya ang mga ipinagbabawal nito. Ganoon ang itsura ni Fidel ng mga sandaling iyon. Salubong ang mga kilay niya at nakasimangot. Muli namang nagwika pa si Fidel na hindi dapat siya lumabas ng bahay na mag-isa. Pero umiral na naman ang kamalditahan ni Lola Carmela nang mapansin niyang nakabusangot ang binata. "Ano bang pakialam mo kung mag-isa lang ako ha?
Bakit, ano ba kita, nobyo? Mataray na sambit ni Lola Carmela kay Fidel. Huwag nang matigas ang ulo. Umuwi ka na sa bahay ng lolo mo at baka may masamang mangyari sa'yo dito. Hindi ka pa nadala sa mga nakita mo kagabi. Doon naman muling sumagi sa isipan ni Lola Carmela ang mga nangyari kagabi. Napatingin naman si Lola Carmela sa kamay ng lalaki at kaagad na nanlumo siya nang makita nitong suot-suot nito sa kanang kamay ang pulseras na kagaya ng suot niyang pulseras. Fidel, ikaw ba yung nilalang kagabi? Sambit ni Lola at napatutop sa kanyang bibig. Totoo nga ang sinasabi ni Lusing na isa kang... Hindi na naituloy pa ni Lola Carmela ang kanyang sasabihin. Dahil sa hindi niya alam kung paano. Hindi niya rin alam kung tama nga ba ang mga babanggitin niyang mga kataga. Aswang, oo kung ano man ang sinabi sa'yo ng pinsan mo. Lahat ng iyon ay totoo. Kaya umuwi ka na bago pa may mangyaring hindi maganda. Dahil sa narinig niya ay hindi niya alam kung matatakot ba siya o magagalit sa binata. Kaya't napatitig na lamang siya rito sapagkat hindi siya makapaniwala na diretsang sasabihin sa kanya ng binata ang mga katagang iyon. Maya-maya pa ay nakita niya sa gilid ng mga matang nasa di kalayuan sa likuran ng binata ang babaeng na nambunot sa kanya nung nakaraan. Napatingin si Lola sa gawin ng babae. Naglalakad ito papalapit sa kanila at malaki ang pagkakangisi. Sa inis ni Lola ay hinubad niya ang pulseras na suot at ibinato sa dibdib ng binata sabay sabing, "Magsama kayong dalawa." Sabay inirapan niya si Fidel at padabog na tinapunan niya pa ng tingin ang babaeng papalapit na sa likuran ng binata. Tapos ay tumalikod na si Lola at nagmamadali na siyang maglakad palayo. Habang naglalakad ay hindi niya alam kung galit ba ang kanyang nararamdaman sa binata o selos. Dahil sa tanang buhay niya ay ngayon pa lamang siya nakaramdam ng ganoon. Lumipas ang mga araw na hindi niya na nakikita ang presensya ng binata. Hindi naman maintindihan ni Lola Carmela kung ano ba talaga ang nararamdaman niya dahil sa patuloy niya parang hinahanap ang presensya ni Fidel. Palagi siyang nakatanaw sa labas ng bahay at nagbabaka sakaling makita ang binata. Subalit kahit anong sipat niya sa labas ng bahay ay walang Fidel ang nagpapakita. Sa tuwing magtatakip silim naman kalakbay, ay madalas na may nakikitang kulay itim na ibong nasa puno ng langka si Lola Carmela. Kahit na gabi ay natatanaw niya pa rin iyon tuwing magsasara na siya ng bintana. Hindi niya na lamang pinansin iyon sa pag-aakala na iyon ang punong tinutulugan ng ibon. Hanggang sa isang araw, kasalukuyan siyang namamalengke kasama ang pinsan niya si Lusing. Nang sa hindi sinasadya ay matanaw niya si Fidel na naglalakad sa di kalayuan. Napangiti naman ng pagkalapad-lapad si Lola Carmela. Ngunit agad ring napawi iyon nang makita niyang may babaeng lumingkis na parang ahas sa braso ng binata. At nung titigan niya ay ang babaeng basagulera iyon na nambunot sa kanya noon. Buwisit talaga ang lalaking iyon. Huwag na huwag talaga siyang lalapit sa akin at makakatikim siya ng sapak. Inis na sambit niya sa sarili at nagpatiuna ng maglakad. Iniwan niya na ang kanyang pinsang hindi pa tapos mamili ng gulay. Subalit noong makaligo na siya sa daang walang gaanong tao, ay sandali siyang napahinto. Nang sa walang ano-ano ay bigla na lamang siyang napatili nang may magsalitang lalaki sa kanyang likuran. "Sinong lalaki ang sasapakin mo?" tanong ng lalaki. At nung lingunin niya ay si Fidel pala iyon. Gulat na gulat naman si Lola Carmela at hindi makapaniwala. Dahil napakalayo ng kinaroroonan ng binata kanina, sapagkat nasa tawid ito ng kalsada, kaya't paanong naroroon na kaagad sa likuran niya. Oo nga pala, aswang pala siya. Kaya may kakayahan talaga siyang sumulpot kung saan-saan. Sambit ni Lola Carmela sa kanyang sarili. Nang tignan niya ang binata, ay nakangiti na ito sa kanya at sa pagkakataong iyon, ay para na naman siyang hunghang sa harapan ni Fidel. Dahil sa hindi niya alam kung ano ang kanyang gagawin, dahil mas lalo itong gumuwapo ng ngumiti. "Buwisit, umalis ka sa harapan ko." Iyon na lamang ang mga katagang nasambit ni Lola Carmela at nagmadali nang tumalikod sa binata at nagpatuloy na sa paglalakad. Sinundan naman siya ng binata at nagtanong ito kung nagsusungit na naman ba siya. "Wala ka ng pakialam doon.
kung susungitan ko man ang lahat ng mga tao. Inis na wika ni Lola Carmela. Dahil sa pamamagitan ng pagkainis niya, ay doon niya lang maitatago ang nararamdaman sa binata. Carmela, sandali. Tawag sa kanya ng binata. Pabulyaw namang nagtanong si Lola Carmela ng bakit. Ang ganda mo kasi, Carmela, kapag nakasimangot ka. Pero mas lalo ka pang gaganda kung ngingiti ka. Malambing na wika sa kanya ng binata. Nang aasar ka ba, Fidel? Yung babaeng palaging nakalingkis sa'yo ang bulahin mo, huwag ako. Nagseselos ka ba? Diretsyang tanong sa kanya ng binata. Sa isip-isip pa ni Lola Carmela ng mga sandaling iyon, ay buwisit talaga ang aswang na to. Wala man lang kapre-preno ang bibig. At talagang tinanong niya pa kung nagseselos ako. Nagseselos ka ano? Nakangiting tanong muli ng binata at para bang inaasar si Lola Carmela. Abay, ewan ko sa'yo. Kahit kailan na hindi ako magseselos. Hindi naman kita nobyo. Tugon niya at agaran ng iniwan ng binata at nagmadali ng maglakad. Hindi naman na siya sinundan ni Fidel. Bagkus ay nakatanaw lamang si Fidel sa kanya at hindi maalis-alis ang pagkakangiti sa mga labi. Simula nang makausap niya ang binata sa palengke, ay palagi na siyang dinadalaw nito sa bahay. Ayos lang naman sa kanyang lolo. Dahil ayon sa kanyang abuelo, totoong mortal niyang kaaway ang mga kaanak ni Fidel. Subalit hindi kasama ang mga magulang ng binata at ang kanyang kapatid. Dahil minsan na rin iniligtas ng ama ni Fidel ang lolo niya sa kamay ng mga aswang. Kaya't malaki ang utang na loob ng lolo Artemio niya sa mga magulang ni Fidel. Isa pa ay naramdaman ng kanyang lolo na hindi mapanganib si Fidel sa kanilang pamilya. Ibinalik na rin sa kanya ng binata ang pulseras na itinapon ni Lola Carmela. Umamin na rin si Lola Carmela. Noong unang tuntong pa lamang niya sa baryo ng kanyang lolo, ay nakita na umano siya ni Fidel. At unang tingin pa lang sa kanya ng binata, ay inaamin na nito sa sariling minahal na siya kaagad. Subalit natatakot ang binata dahil magkaiba sila. Pero noong huli silang nag-usap sa tabi ng ilog, ay doon mas napagtanto ng binata na mas lalong minahal siya nito. Hanggang sa hindi nagtagal, ay sinagot na nga ni Lola Carmela si Fidel. Tinanong niya naman ang binata kung paano na si Josefina. Noon pa man ay wala akong gusto kay Josefina, Carmela. Kababata lang ang turing ko sa kanya. Pinagsabihan ko na rin siya na kapag may ginawa na naman siyang masama sa'yo, ako na ang makakalaban niya. Seryosong tugon sa kanya ng binata. Maraming mga katanungan si Lola Carmela sa binata na agaran namang sinagot nito. Ang buong akala ni Lola Carmela ay panghabang buhay na ang kanilang pagiging masaya ni Fidel. Dahil hindi naman tutol ang mga magulang niya at ang kanyang lolo at lola. Gawa ng kahit aswang ang angkan ng binata, ay namumuhay at nakikisalamuha ang mga ito na parang mga normal lang na tao. Hanggang isang araw, inimbitahan ni Fidel si Lola Carmela na pumunta sa bahay. Dahil gustong gusto siyang makilala ng mga magulang ni Fidel at nais ring makita nito ang magiging manugang. Nagulat naman siya sa salitang manugang dahil hindi pa naman namamanhikan sa kanya si Fidel at isa pa ay ang bilis naman yata. Susundon kita mamayang hapon dito sa inyo, Langga. Tutulungan ko lang sila nanay na maghanda ng pagkain sa bahay. Nakangiting wika sa kanya ng binata. Ang sabi pa ni Lola Kalakbay. Tandang-tanda niya pang Langga ang tawagan nila noon ni Fidel. Noong una ay ayaw niyang ganun ang tawagan nila. Pero itong si Fidel raw ay palagi siyang tinatawag ng Langga hanggang sa nakasanayan niya na iyon. Noong sumapit na nga ang hapon, ay ipinagpaalam na siya ni Fidel sa kanyang mga magulang. Pumayag naman ang mga ito basta't mag-iingat lang umano sila. Fidel, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang apo ko at alam ko kung saan ang bahay niyo. Kaya't ang pakiusap ko lang sa iyo ay ingatan mo ang apo ko. Nagkakaintindihan ba tayo? Wika ni Lolo Artemio. Magalang namang tumango ang binata at nangakong iingatan niya si Lola Carmela. Matapos nga nilang makapagpaalam, ay kaagad na silang naglakad papunta sa baryo kung saan nakatira si Fidel. Sa paglipas ng mga sandali, ay napansin ni Lola Carmela na halos wala na silang nadadaan ng kabahayan. Liblib na rin ang lugar na dinadaanan nila at puro mga kakahuyan at talahiban na ang nasa gilid. Nagpalinga-linga siya at nakaramdam ng takot
dahil sa magdidilim na rin ng mga sandaling iyon. Aniya pa nga, halos mahigit isang oras sila naglakad ng binata dahil ganun pala kalayo ang tinitirhan nito. Langga, ayos ka lang ba? Huwag kang matakot, hindi naman kita pababayaan. Ngiting sambit ni Fidel. Huminga naman ng malalim si Lola Carmela at tumangot nagwikang ayos lang siya. Maya-maya pa habang naglalakad sila sa baku-bakong daanan ay nakaramdam siya ng kakaibang presensyang bumabalot sa paligid. Muli na naman siya nagpalinga-linga. Ngunit naramdaman niyang pinisil ng bahagya ni Fidel ang kanyang kamay at nakangiting huwag na siyang lumingon pa. Bilisan na lamang nilang maglakad at malapit na umano sila sa bahay. Kabado man ay pilit nang umiti siya sa nobyo at tumango. Pagkatapos ay nagpatuloy na sila sa paglalakad. Hanggang sa narating na nga nila ang bahay ni Fidel. Masasabi ni Lola Carmela na kahit nasa liblib na baryo na nininirahan ang pamilya ng kanyang nobyo, ay maganda at malaki ang bahay nito. Malabong galo umano ang disenyo ng bahay at mapagkakamalan mo pang mga Kastila ang naninirahan dito. Gawa ng napakaraming mga naggagandahang kagamitan ang nakadisplay sa sala at ang gaganda pa ng mga disenyo. Magiliw naman siyang pinapasok ng mga magulang ni Fidel at maayos na inistima. Habang kinakausap ng ina ni Fidel si Lola Carmela, ay nasipat niya si Josefina. Kausap ito ni Fidel sa labas ng bahay. Nakita niya pang sandaling tumingin sa kanya ang nobyo at ngumiti. Marahil ay bilang pahiwatig na huwag siyang magselos at mag-uusap lang ang mga ito. Kaya namang gumanti rin siya ng ngiti dito. Kahit kailan talaga ay parang tukuiyang si Ate Josefina kay Kuya Fidel. Palagi na lang nakabuntot at kung makalingkis kay Kuya ay akala mo'y nobya. Hindi napigil ang sambit ng kapatid ni Fidel. Naagaran namang sinaway ng kanyang ina at sinabihang huwag maingay dahil nakakahiya sa kanilang bisita. Makalipas lamang ang ilang sandali ay natanaw ni Lola Carmela na parang galit na yung babae. Nanlilisik na kasi ang mga mata nito at narinig niya pang nagbanta ang babae. Matapos mag-usap ng dalawa ay iniwan na ni Fidel ang dalaga at naglakad na ito papalapit sa kanya. Hindi naman nakiusisa pa si Lola Carmela kung ano ang pinag-usapan nilang dalawa. Dahil halata namang hindi nagustuhan ng dalaga ang sinabi ng kanyang nobyo. Kaya naman palihim na lamang na napangiti si Lola Carmela dahil napatunayan niyang mahal na mahal siya ni Fidel. Kinagabihan kalakbay. Noong kasalukuyang kumakain na sila ni Fidel kasama ang mga magulang nito, nang bigla na lamang may malakas na bumagsak sa taas ng bubungan at tumakbo. Ramdam na ramdam nila ang bigat ng nilalang na nasa taas ng bubungan at para bang galit na galit iyon. Kung kaya't nakaramdam siya ng takot at napatingin sa nobyo. Ito na nga ba ang sinasabi ko? Dinig niyang sambit ng ina ni Fidel. Sinabi naman ni Fidel na siya na ang haharap sa mga aswang na nasa labas ng bahay. Mag-iingat ka anak, hindi basta-basta ang pamilya ni Josefina. Kaya hanggat maaari ay kausapin mo lang sila ng maayos. Tugon ng kanyang ina. Samantalang ang ama naman ng kanyang nobyo ay tumayo na rin at sinabing sasamahan niya raw si Fidel sa labas ng bahay. Noong susunod sana siya kay Fidel, ay kaagad na pinigilan siya ng ina ni Fidel at sinabihang ayaan na lamang na si Fidel at ang ama nito ang aareglo sa labas ng bahay. Kaya na umano nila iyon kahit isang batalyon pa ang dalhin ni Josefina. Kahit na magpakampi pa ito sa buong angkan nito ay wala rin itong magagawa. Dahil kailanman ay walang gusto ang kanilang anak sa dalagang iyon. Maya-maya pa ay bigla na lamang siyang natigilan at napatingin sa gawin ng pintuan. Nang makarinig si Lola Carmela ng malakas na kalabugan at bangayan sa labas. Ayos lang po ba talaga sila sa labas? Kinakabahan niyang tanong sa ina ng kanyang nobyo. Ayos lang sila, iha. Hayaan mo na sila at huwag kang mag-alala. Mas mag-aalala kami kapag may nangyaring masama sa'yo. Dahil tiyak sisisihin kami ng lolo mo. Malumanay na wika ng ina ni Fidel. Tumango naman si Lola at pilit na pinapakalma ang kanyang sarili. Kahit narinig niya ang mga alulungan at malalakas na pag-angil. Kasunod noon ay ang hindi magkamayaw na huni ng mga wakwak na nagpapabalik-balik lamang sa taas ng bubungan. Sobrang takot ang nararamdaman ni Lola Carmela at kulang na lamang ay mawala na siya ng ulirat dahil sa mga kalabugan at mga huni ng wakwak na kanyang naririnig sa paligid. Sandali namang tumayo ang ina ni Fidel at may kinuha sa kusina
Pagkabalik ay may maliit itong kulay itim na bitbit na animoy buto ng papayang hinog. Tapos ay sinabihan siya ng ina ni Fidel na isubo niya umano iyon. Ngunit huwag ngunguyain. Hayaan lamang iyong matunaw sa bibig niya upang mawala ang takot na nararamdaman niya sa sarili. Agad niya namang ginawa ang utos ng ina ni Fidel. At noong isubo niya nga iyon mga kalakbay, sa paglipas lamang ng ilang segundo sa maniwala man kahit sa hindi, ay unti-unti nang nawala ang kabang nararamdaman ni Lola Carmela. Kumalma na rin ang kanyang sarili at medyo nakahinga na siya ng maluwag. Itatanong niya pa sana kung ano ang ibinigay sa kanya. Subalit bigla na lamang bumukas ang pintuan at bumungad roon ang duguan si Fidel. Kaagad namang napatakbo siya papalapit sa binata at bago pa man ito bumagsak sa sahig ay naagapan niya na kaagad. Maging ang ama ng binata ay duguan na rin, kaya't agaran ng dinala sa kwarto si Fidel at nagbungkahi siya na siya na lamang ang gagamot sa binata. Dahil may sugat rin ang ama nito at kailangang gamutin rin iyon ng ina ni Fidel. Bago sila iwanan sa loob ng kwarto ay may iniabot sa kanya ang ina ni Fidel. At nagwikang iyon ang gamitin niyang panlinis sa natamong sugat ng binata. Maraming salamat po. Pagpapasalamat ni Lola Carmela. Ngumiti lang naman ang ina ni Fidel at nagpaalam ng lumabas ng silid. Nang makalabas na ang ina ni Fidel, ay dahan-dahan nang nilinisan ni Lola Carmela ang mga sugat ng binata. Habang nililinis niya iyon, ay napansin niyang dahan-dahang naghihilom ng kusa ang mga sugat ng binata sa tuwing nalalapatan iyon ng langis na inilalagay niya. At nung matapos niyang ang gamutin iyon, ay agaran ring gumaling ang binata na para bang wala man lang nangyari. Bumangon naman mula sa pagkakahiga ang binata at nagpasalamat kay Lola Carmela. Samantalang si Lola naman ay tulala habang nakatingin sa dibdib ng binata at hindi makapaniwalang ang kanilang malalim na sugat nito sa dibdib ay bigla na lamang naghihilom na akala mo'y walang nangyari. Tapos ay agad naman siyang kinabig ng binata at siniil ng halik sa labi. Kung kaya't agarang bumalik siya sa ulirat. Ngunit bago pa man makapanlaban si Lola Carmela ay huli na ang lahat. Sa kadahilan ng sinakop na siya ng mga bisig ng binata at ng gabing iyon ay tuluyan ng naisuko niya ang kanyang sarili. Kinabukasan naman ay napag-usapan nila ang tungkol sa nakasagupang mga aswang. Ayon sa ama ni Fidel ay nakipagduelo ang ama ni Josepina kay Fidel. At kapag natalo ni Fidel ang ama ni Josepina ay titigilan na nila ang binata. Sa kabutihang palad naman ay natalo nga ng nobyo niya ang ama ni Josepina. Tapos ay ang ama naman ni Fidel at ang tiyuhin ng dalaga ang nagduelo. At tulad ng nauna ay nanalo rin ng mga iyon. Kaya't simula ng araw na iyon ay mamumuhay na ng normal si Fidel at kailanman ay hindi nagagambalain ng mga aswang. At dahil sa nakuha na nga ni Fidel si Lola Carmela, kung kaya't noong makauwi na siya, ay agad nang namanhikan si na Fidel. Ayon kay Lola ay naging masaya naman raw ang kanilang pagsasama. Nagkaroon sila ng isang anak. Subalit noong nag-edad lamang na mahigit 30 umano si Lolo Fidel ay namatay ito. Dahil sa isang engkwentro na hindi ko na lamang isasalaysay. Simula noon ay hindi na muling nag-asawa pa si Lola Carmela. Salip ay nag-ampon na lamang siya ng bata nang sa ganun ay hindi siya gaanong malungkot. At ang batang inampon niya mga kalakbay ay ang aking ina. Minsan pa nga ay nagbiro si Lola Carmela at nagsabing, umibig umano sila ni Lolo Fidel sa isa't isa, subalit sa maling pagkakataon. Dahil magkaibang uri silang dalawa. Marahil ay isa iyon sa mga dahilan kung bakit maagang binawian ng buhay si Lolo Fidel. Kung itatanong niyo naman po kung ano ang nangyari sa anak ni Lolo Fidel, sa ngayon po ay isa ng manggagamot si Tio Edgar. Simula kasi sa pagkabata ay ginabayan na ito ng albularyong matalik na kaibigan ni Lolo Fidel sa kanilang lugar. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat.